Good day, guys, and welcome to another episode of Riding in Tandem. R.I.T. Riding in Tandem, R.I.T. With me, RM. And me, Elaine. At sa episode na to, ikutan natin ang Nissan booth sa nakaraang Manila International Auto Show 2024. Ano, ready ka na? Parati naman eh, tara na! Rising up, yeah. No, I got something that I need to prove. I cannot lose, nah. Everything I do that really is news. You look confused, why? You are what you choosing to do. Me, I've been making the moves, paying my dues, getting this done with the fam. Y'all know that I am the dude. Bend that low, hit that high, got that hustle, got that drive. One more time, best alive. I want it all, everything mine. Ang dami naming kwento dito, pero masasabi ko lang, masaya talaga ang Nissan vehicles. Subok na namin yan at kami ang patunay. Yung technology kasi na nakalagay dito, pinag-isipan, nababagay sa panahon at out of the box. Simulan na natin dito sa Aria. Imagine niyo ha, full concept car to, pero nasa reality na. Nandito na, electric vehicle to ha. Electric crossover SUV na talaga namang advance sa panahon at maporma. Nandito din yung intelligent power, intelligent driving, at intelligent integration. Intelligent talaga. Aria pa lang yan ha. Diyos ko, napakaraming sasakyan ng Nissan. So, yung sumunod niya nito, yung Kicks. Imagine niyo naman tong Kicks, no? Ang performance niya, pang electric vehicle. Pero meron siyang gasoline motor para i-charge yung batteries na magpapaandar doon sa electric motor ng sasakyan para umandar yung buong sasakyan. Imagine niyo yun ha. Ang mangyayari lang doon, yung efficiency ng sasakyan napakataas dahil nga kuryente lang yung ginagamit doon. Tapos yung tulen, syempre parang electric vehicle kasi nga electric motor yung nagpapatakbo. Ang galing, di ba? Sunod naman yung Nissan Leaf. So alam nyo naman lahat na electric vehicle to. Pero ang naiiba dito, yung V2X technology na pwede nyo gamitin sa iba't ibang applications. Example na lang, gusto nyo mag-camping. So pwede nyo siyang saksakan ng lutuan nyo. Pwede nyo rin siyang saksakan ng electric fan kapag brown out sa inyo. At pwede nyo rin itong gamitin sa kung saan saan pang bagay at pwede nyo pang saksakan ng kung ano-anong appliances. Depende na lang sa gusto nyo para kayong may isang malaking power bank. Oh, yun na nga. Hindi ko lang alam kung narinig nyo na rin yung Formula E, no? Pero parang Formula 1 yung itsura ng kotse dito, no? Pero electric motors yung ginagamit. Actually, recently lang nagkaroon ng gano'n, no? At kasama rin ang Nissan doon. Imagine ninyo, exciting, di ba? Exciting din tong GTR, Godzilla power. Talagang ibabaon kayo sa upuan, mawawala na yung paligid, at mas matindi pa sa roller coaster yung tulin. Yung Nissan Z rin, grabe no? Maliban sa tulin, sa style, sobrang exciting nito sa corners. Kasi pag lumiliko ka dito, no, parang sumasayaw lang siya sa corners. Ang galing! Siyempre, kasama rin lahat ng Nissan vehicle sa excitement. Agree naman talaga ako dyan, kagaya ng Nissan Almera. 1 liter engine lang to, pero turbocharged. Napakatulin! Kung ako sa inyo i-test drive nyo to, matutuwa kayo kasi turbocharged yung makina. Ang Nissan Terra may off-roading capabilities kahit family SUV at meron pa rin siyang other tech kagaya na lang ng 360 camera. Nakaka-excite din yung Nissan Navara. Pick up to, pero komportable yung ride at kaya pa rin itong mag-tow kahit mga 1 ton. O, di ba? Ang galing! Ang lakas din ng presence ng Nissan Patrol, pinapanis nga yung Desierto at San Jose, all while being luxurious. Last but not the least, yung Urva na GX. Bubble top to, so sobrang dami mong space, sobrang dami mong pwedeng gawin sa loob. Kagaya nga nung ginawa nila, no, kasama ang Overland Kings. Nilagyan nila ng mga lutuan, nilagyan ng sink, nilagyan ng sofa sa loob, nilagyan ng mga lalagyanan ng gamit, nilagyan ng awning. Sa overlanding pa lang yun, ha? Pero pwede mo rin tong ipang business, pwede mo tanggalin lahat yan. At kung gusto mo, pwede ka rin maglagay ng CR sa loob, maglagay ng kama, bahala ka na, endless ang possibilities. Balikan natin ng Aria, sobrang nakakatuwa at exciting kasi to. Ikutan muna natin yung labas, no? So aerodynamic siya, upmarket, tsaka napaka-social talaga ng datingan.
E-Force ang tawag dito dahil dalawang makina ay nakalagay, isa sa unahan at isa sa likuran, at all-wheel drive din. Hindi ka rin kakabulin sa power dito, imagine ninyo ha, 390 horsepower at 600 newton meters yung torque. Imagine ninyo yung mga SUV, mas malakas pa yung torque nito, maliit lang siyang katawan. Dalawa rin yung charging ports nito, meron siya sa left side at right side. So yung isa doon, fast charging, yung isa doon, slow charging. Meron din tong heads-up display at built-in dashcam. Meron din tong ProPilot technology. Nako, alam nyo ba yon? Yun yung kusang magmamaneho na yung kotse para sa'yo. Pero sa ngayon, hindi pa tayo sure kung ilalabas yung feature na yon dito sa Pilipinas. Equipped din to ng Advanced Driver Assist System or ADAS. Kasama dyan yung Lane Keep Assist at Adaptive Cruise Control at marami pang iba. Pag binuksan mo naman yung hood, no, wala kang makinang makikita kasi inverter lang yung nandyan, tapos yung electric motor niya nandun sa ilalim. Ang range nito, 533 kilometers at 87 kilowatt-hour naman yung battery. Para may comparison lang, no, yung Nissan Leaf kasi 40 kilowatt-hour lang yung battery nun. So ibig sabihin, doble yung laki ng battery nitong Ariya, kaya sobrang layo ng kaya niyang takbuhin. Loaded din ang Ariya, ha. Imagine niyo yung speaker system nito, Bose. Tapos may subwoofer to nandun sa likod sa lalagyanan ng gulong. Ngayon, wala nga lang tong spare tire pero meron naman siyang compressor at tire sealant. Power tailgate din to, meron din siyang mood lights at wireless charger. Eto pa, yung center console niya, ha, umaandar yun. Pwedeng umapante, pwedeng umatras. Tapos kunwari, hindi ka makababa din sa side mo, pwede kang tumawid sa kabilang side, no, imumove mo lang siya. At hindi lang yun, meron dito isa pang magic. Sa dashboard niya, no, merong lumalabas na compartment sa unahan kasi yun yung extra compartment mo. Wala kasing lalagyan yung center console na compartment. Yung nandito kasi, yung wireless charger lang. 12.3 inches ang screen nito times 2 dahil sa instrument cluster at sa infotainment system. Meron ding wood sa dashboard na merong touch-sensitive controls. At meron din tong intelligent rearview mirror. Ang adjustment ng manibela, high-tech din kasi automatic yung pag-adjust mo, yung tilt and telescopic, parehong ginaganyan-ganyan lang. Meron din tong SOS button at Nissan Connect Services. So ibig sabihin nun, sobrang daming functions nito. Kagaya ng start yung sasakyan mo kahit nasa ibang bansa ka pa, makikita mo kung nasaan yung sasakyan mo in case na ginamit ng anak mo, or magkakaroon siya ng alarm kung kunwari mag-set ka ng area na hanggang dito lang yung sasakyan mo, lumabas yung sasakyan mo doon, mag-a-alarm sa cellphone mo. Ang galing, no? Naku, bantay, sarado tayo, patay. Meron din tong panoramic sunroof at meron din siyang memory seat na merong dalawang save positions. Exciting, di ba? Yan ang iba sa mga Nissan vehicles. Parating may innovation at parating may something special sa mga vehicles nila. Kaya kung interesado naman kayo sa mga Nissan vehicles, maglalagay na lang kami ng link sa description para mas marami kayong mabasa at matutunan nyo talaga kung ano yung mga technologies na nandito sa Nissan vehicles. Maraming salamat po sa panonood! Sana nag-enjoy po kayo at may natutunan kayo sa video namin! O, next video na! RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem. Siksik na impormasyon mula kay RM at Elaine. RIT, riding in tandem. RIT, riding in tandem.